mga kagamba, nandito tayo ngayon sa area nila Jason Lee, nila Kadagit, nila Kabus. Ayan. Si Ate Man, ay bakit nandito pa rin to? Nandito ka eh. Ganun ba? Nakarating pa. Anak mo daw siya, mastermind to eh. Paano yung wala ba anak ko? Parang magkaidaran lang kayo, no? Hindi ako kayo magkamukha. Ayan. Ayan si Kabalbon, na sa bandang dolo. Kabalbon TV! Ayan, Jason Lee, nandun sa kabila. Si Joy, ayan. Mga kagamba, ayan sila. Ewan ko kung ano pinagagawa itong mga ito rito. Punta tayo dito sa kabila. Pasyalan natin to sila ano. Sila Kadagit. Ayan, nagkakasa sila ng ano, ng collabs. Nagkakasa ng collabs. Sakay, may mga malalagyan na kayo. Nagkakasa sila ng mga collabs. Ayan, ayan. Ayan, ay, madulas pala, madulas. Tik na. Lalagyan Na nalaglag. tape. Ayan. Yan, Tatay Mendo. Ayan. Suportahan natin yung tunay. Ayun, sa kabila, nakalumisa si Kasapi. Yan, si Kasapi, oh, si Kasapi. Nagmamatch na rin sila. Nagmamas na rin si Kasapi. Ayan. Hindi, wala yan kaya. Hindi naman na. Wala pa naman eh. Ayan. Kumbaga parang vlog lang. Ito, hindi natin lang kung ano pinaggagawa nitong mga ito rito. Kanina, nagpakain. Tapos yan eh. Ano ba yan? Wala mo na Kadagit. Yan. Ayan. Nagawa muna ako ng ring kasi para may paglabanan. Yun. Ring ba yung diretso? Akala ko ring yung bilog. Yung ano, yung ring parang ano tayo, yung Kanigro? si Ayan. Kanegro. Ah. Parang si Kanegro. Friendly game, friendly game. Ayan. Mga Pangalawang laban. kabos-bols, mga kabalbon, mga kahappy man, mga kabangaw ba yan? Ano pa ba yan? Ano? Ano si Bagang Kabalbon. Kabalbon? Kabalbon, saka si Damchoy. Kagamchoy. Yan, basta siya maingay. Hindi, Batchoy. Sa bahay nila Jason Red. Pasensya na po, may mga matatanda. Jason Webb, saka si Master Mendo. Yan. Yan. Boss, paano boss? Yeah, subscriber natin. Yan. So, ano po si Tatay Mendo, Happy Man, Kabos, nag-vlog din. At ang kanilang mga fans, yan. Salamat sa mga pumunta. Ayan, no? Nakita niyo mga So kagamba? mga Balbon, game na tayo, no? Hindi natin malaman kung ano pinagagawa rito. Nakagulo-gulo na sila. May mga Chinese silang dala. Uy! Ayan. Huwag mo nang hawakan. Talo na. So, ano bang content nitong araw na ito? Ano, Royal Rumble? Pares, no? Royal Rumble? Rumble, Ah, Rumble. ayun, Royal Rumble daw. Ay, wala bang cook dyan? Cook Rumble? Meron namin. Sakto sa... Ayan. Ganyan pa. Ganyan to pag nagkakapira na sa YouTube. Ayan. Nakachamba po yung atin. Okay, so yun lang mga kagamba. Patong